Our first ingredients is Nescafe Original. Our second ingredients is Angel Evaporada. The last ingredients is 1 glass of water for every 365 ml of Angel Evaporada and 1 twin pack of Nescafe Original. First procedure, we need to open first the can of Angel Evaporada. By the way, 2 Angel Evaporada yung ginamit namin para mas marami. Then, ilagay sa lalagyan. Rice cooker yung gamit namin kasi ito yung nakasanayan kong lalagyan pag gumagawa ko ng iced coffee. Second procedure, pagkatapos nating ilagay ang 2 Angel Evaporada ay pwede na natin itong pakuluan. Maghintay lang po tayo ng 7 to 10 minutes hanggang sa ito ay kumulo. Third procedure, pag ito ay kumulo na, pwede na natin ito lagyan ng Nescafe Original. At gaya nga ng sinabi ko kanina, 2 Angel Evaporada ang ginamit ko, so 2 twin pack din ang lalagay ko. At haluin ng maayos. At 2 baso rin ng tubig ang ilalagay natin. Paghintay ulit hanggang sa ito ay kumulo. Pagkatapos, pwede na natin itong hainin at hintaying lumamig. At pwede na rin itong ilagay sa kung anumang lalagyan ang gusto mong lagyan. So this is the final procedure of making homemade iced coffee. Ito na po ang ating finished product. After that, yung iba nilalagyan lang ng ice, but for me, nilalagay ko sa fridge para mas lalong mag-ice. So, yun na po guys.